Hello mga ka-idol, it's me Charcelyn. Maraming salamat sa mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo at pindutin yung bell para updated kayo sa mga bago kong video. At bago yan mga ka-idol, meron akong nagawa na bagong kanta na original at ito'y tungkol sa kahirapan na naranasan natin ngayon dito sa Pilipinas. At sana ay magustuhan nyo ito. Ito na mga ka-idol, pakinggan nyo at panoorin nyo. Sana'y bigyan ng pansin itong sinulat ko na awitin. Ito'y tungkol sa kahirapan, sa kasalukuyang naramdaman. Ang dami ng nagugutom, nangangailangan ng tulong. Sa hirap ng panahon, hindi makaahon. Hinihiling ko na sana ilalambot ang mga puso ng mga mayayaman, hanggang sa kami ay tulungan, kaming mga nahihirapan. Kapos nga sa pagkain ang mga mahirap na tulad namin, nilit pagkasyahin, nakakalungkot isipin. Hinihiling ko na sana ilalambot ang mga puso ng mga mayayaman, hanggang sa kami ay tulungan, kaming mga nahihirapan. Hinihiling ko na sana ilalambot ang mga puso ng mga mayayaman, hanggang sa kami ay tulungan, kaming mga nahihirapan. Hinihiling ko na sana ilalambot ang mga puso ng mga mayayaman, hanggang sa kami ay tulungan, kaming mga nahihirapan, kaming mga nahihirapan, kaming mga nahihirapan.